Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng gabi. Liham ng gabi. Si James ay isang tao na puno ng alinlangan. Hindi alinlangan sa sarili, ngunit alinlangan sa mga bagay na hindi niya pinaniniwalaan. Ang mundo para kay James ay isang lugar na pinatatakbo ng agham o siyensya. Ayon kay James, ang mga multo, espiritu, mahiwagang Diyos-Diyosan, iyan ang mga hinahangaan ng mga hindi nakapag-aral. Pero hindi ito nagpapigil kay James na bumiyahe at mag-explore. Tuwing day off ni James ay gumagala siya kung saan-saang parte ng bansa para makibahagi at matutunan ang kultura ng iba. Kahit iyong mga kultura na ayaw niyang paniwalaan. Nagawi siya sa bandang timog ng bansa kung saan napadpad siya sa isang lugar na puno ng alamat at misteryo. Mabait namang nakisalamuha si James pero hindi niya maiwasang marinig ang mga kwento na paniguradong walang konteksto para sa kanya. Mga kwento ng mga lokal tungkol sa kakaibang nilalang. Mga engkanto, diwata, at kung ano-ano pa na pinaliwanagan ng malambot na ningning ng mga bituin. Hindi niya sineryoso ang mga ito. At alam niya sa isip niya na sadyang makulay lang ang imahinasyon ng mga nakasalamuhan niyang taga roon. Kwentuhan lang. Bulong niya sa sarili isang gabi habang gumagala siya sa palengke. Kinunan niya sa kanyang cellphone ang mga makukulay na stall at mga masisiglang tao. Nang biglang maramdaman niyang may humawak sa balikat niya. Lumingon si James at nakita ang isang magandang babae at kumikinang ang mga maamong mata kay James. Iniabot niya ang isang maliit na ribulto na masalimuot na inukit sa hugis ng isang butiki. Takraki, sa'yo na ito. Lagi mo itong bibitbitin at lahat ng bagay na iyong mahahawakan at hihilingin ay mapapasayo. Sabi ng magandang dalaga kay James. Takraki? Tumawa si James, pero kinuha pa rin niya ito sa kamay ng dalaga. Salamat pero hindi ako mapagpaniwala sa mga ganito. Pero dahil maganda at mabait ka, tatanggapin ko pa rin ito. Bigay lang naman, di ba? Walang bayad. Ngumiti lang ang babae at saka tumalikod na para umalis. Hindi man lang naitanong ni James ang pangalan ng babae. At hindi na rin niya namalayan na ibinulsa na pala niya ang takraki. At nagpatuloy na sa paggalugad sa palengke. Namili siya ng mga pasalubong para sa mga kaibigan at saka nag-alsabalutan na para makabalik na ng syudad. Pagbalik ni James sa lungsod, nagpatuloy ulit ang kanyang buhay. Medyo nababato na nga siya lalo't Lunes na naman pero meron ring ngiti sa kanyang mga labi nang maalala niya ang magandang dilag na nag-abot sa kanya ng takraki o nung kahoy na butiki. Hindi na mahintay ni James na matapos ang shift niya sa trabaho para magliwaliw at magpalimig muna sa mall bago umuwi ng bahay. Sa ganong paraan ay makakalimutan na rin niya kahit papaano ang babae na hindi man lang niya nalaman ang pangalan. Gumala muna siya rito at ang kanyang mga mata ay mabilis na dumapo sa isang pares ng magandang sapatos. Ang mga ito ay eksakto sa gusto niya. Pero nanguwi siya nang makita ang presyo ng mga sapatos na iyon.
15,000 para sa sapatos na to? Huh, pag nagbenta na siguro ako ng kidney, saka ako na to makakayanang bilhin. Ungol ni James sabay talikod. Biglang naalala ni James na ginawa niyang keychain, yung maliit na butiki na gawa sa kahoy, nang marinig niyang tila humahampas iyon sa kanyang bag. Hinawakan niya ang butiking gawa sa kahoy o ang takraki at isang panandaliang pag-iisip ang sumayaw sa kanyang isipan. Paano kung makuha ko na lang ang sapatos na ito nang hindi naglalabas ni piso? Ibigay mo nga sa akin, takraki. Sabay haplos sa pares ng sapatos at ganun din sa takraki. Natawa na lang si James sa mga sinabi niyang kalokohan pero wala namang mawawala kung susubukan. Paglabas niya ng tindahan, may lumapit sa kanya na lalaki. May hawak na cellphone at tila nagvi-video. Uy bro, welcome to my vlog. At swerte ka ngayong araw dahil bibigyan kita ng bagong pares ng sapatos. For free. Sabi ng lalaki na puno ng ngiti sa kanyang mga labi. Liham ng gabi. Liham ng gabi. Tumaas ang kilay ni James sa alok ng lalaki. Masyado naman yatang sakto na may gusto siyang sapatos at walang ano-ano ay biglang may nag-offer sa kanya ng sapatos na libre. Pasensya na boss ha, wala ako sa mood na magpa-scam at wag mo nga akong videohan. Hindi ka pa humingi ng permiso sa akin, bawal yan. Wika ni James sa lalaki. Nagpaliwanag nga ang lalaki at sinabing hindi siya scammer. Kailangan lang niyang pumayag si James na makasama sa video at matulungan ng lalaki na ipromote ang kanyang online store. It's a giveaway day, sabi ng vlogger na lalaki, sabay ngisi at saka inabot ang eksaktong pares ng sapatos na gustong gusto ni James. No way, bulong ni James sa sarili. Ang bilis ng tibok ng puso niya. Ibinaba niya ang tingin sa sapatos at pagkatapos ay bumalik sa estranghero. Seryoso ka ba? Oo naman, mabilis na sagot ng estranghero. Basta pumayag ka lang dito sa video ko at itag mo na lang din ako online. Alam mo na, ang hirap magpa-viral sa panahon ngayon. Ang dami na kasing vloggers. Bulong kay James ng lalaki. May halong kaba at pananabik ang pagpayag ni James. Nilabas niya agad ang phone at nag-post ng mabilis at saka inabot na ng lalaki ang sapatos na eksaktong-eksakto pa sa paa ni James. Kahit ang lalaki ay nagulat mismo na sumakto iyon kay James. Hindi ka paniwala. Bulong ni James sa sarili. Tinanggal niya ang kahoy na butiki o takrari sa kanyang bag at saka ibinulsa. Dahil sa excitement, hindi napansin ni James na medyo bumigat ang takraring nasa kanyang bulsa. Dahil nga hindi madaling mapaniwala si James sa mga ganitong bagay ay sinubukan niya itong muli. Bumili siya ng isang scoop ng mango ice cream mula sa isang tindero. Ninanamnam niya ang sarap nun. Pilyo siyang umisi. Muli niyang hinawakan ang takrari. At saka humiling. Sana magkaroon pa ako ng isang scoop ng ice cream na to. Wala pang ilang minuto ay biglang tinawag ng tindero si James.
Sir, ito pa yung isang scoop. Tumitig si James at tinanong kung para saan iyon. Nagpaliwanag naman ang tindero ng ice cream shop. Sir, anniversary kasi ng ice cream shop namin at namimigay kami ng extra scoop sa aming ika-100 customer. At ikaw yun, sir. Congratulations, ha? Natawa na lang si James at saka kinuha ang isa pang scoop ng ice cream. Muli pa ay nag-ikot si James sa mall at tinignan ang mga bagay na gusto niya. Pumunta siya sa isang tindahan at natipuhan ang isang t-shirt sa mannequin. Hinawakan niya iyon. Pero sinabi sa kanya ng sales lady na pang-display lang daw iyon dahil wala na silang stock. Sabi ni James sa sarili, imposible na magkaroon pa siya noon dahil wala na ngang stock. Dumiretso na lang si James sa food court para maghapunan at laking gulat niya nang makita ang natipuhan na eksaktong t-shirt sa isang upuan. Maayos ang pagkakatiklop nito at may presyo pa. Naging mabait naman si James at agad na ibinalik ito sa tindahan at sinabing nakita niya ito sa food court. Baka may nag-shoplift. Natuwa ang manager ng tindahan kay James at sinabing wala namang daw nag-shoplift sa kanilang store kaya ibinigay na lang niya ang t-shirt na iyon kay James. Hindi na makapaniwala si James sa mga nangyayari. Sa bawat gamit na magustuhan niya at mahawakan, napapasa kanya ng walang kahirap-hirap. Sa bawat araw na lumipas, marami nang nakuhang kagamitan si James. Ito ay mga biyaya para sa kanya. Tuluyan na rin niyang nalimot ang babae na nag-abot sa kanya ng takrari na pampaswerte. Hindi na inisip ni James ang siyensya at tinawag na lamang ang sarili na blessed o biniyayaan. Ang takrari ay naging kanyang anting-anting, ang kanyang lihim na sandata para makuha ang lahat ng hilingin at lahat ng kanyang kagustuhan. Swerte nga si James. Swerte siya dahil may nagbigay sa kanya ng isang anting-anting na magbibigay sa kanya ng kahit na anong gustuhin niya. Maraming nagustuhang material na bagay si James. Gusto niya ng damit, gadget, mga pagkain, kahit na anong mga bagay na gusto niya. Hindi nagtagal, ang kilig ng kanyang swerte ay natuluyan na sa pagiging gahaman. Kung dati ay mga simpleng bagay, mga mumurahing bagay lang, ang hinihiling niya mula sa takrari, ngayon ay parang hindi na makontento si James. Gusto niyang isagad ang biyaya na nakuha niya sa takrari at susubukin ng lahat para malaman kung hanggang saan na siya kayang dalhin nito. Hanggang saan nga kaya siya kayang pagbigyan ng inukit na butiki sa maliit na kahoy. Gusto niya ng higit pa. Higit pa sa mga material na pag-aari. Gusto niya ng kapangyarihan. Liham ng gabi. Liham ng gabi. Isang gabi, pinalakas ng alak at ambisyon si James at natagpuan ang kanyang sarili sa isang lokal na nightclub kung saan ang tugtugan ay nagpapakabog ng kanyang dibdib. Ang enerhiya ng mga tao ay hindi matapatan na akala mo'y wala nang bukas kung pumarty. Dala ng kalasingan, lumapit siya sa isang grupo at ipinagmalaki ang tungkol
sa kanyang magandang kapalaran. Dahil sa kahoy na butiki na ito, nakuha ko lahat ng gusto ko. Lasing na pagyayabang ni James. Patunayan mo nga. Hamon naman ng isang lalaking nakainom na rin. Nakangiting tinanggap ni James ang hamon. Pakiramdam ni James ay isa siyang Diyos na kayang gawin ang lahat. Niyabang niya sa kanyang mga kainuman na anumang oras ay may mga ibibigay na libreng alak at pulutan. Ayaw pa ring maniwala ng kanyang mga kainuman. Para mapatunayang totoo ang kanyang sinasabi, lumapit sa bar si James kung saan naroroon ang mga alak at ipinakuha iyon sa bartender. At saka isa-isang hinimas ang mga mamahaling bote ng alak. Sabay hawak ng mahigpit sa kahoy na butiki o takrari sa kanyang bulsa. Maya-maya lang ay naglabas ang mga waiter ng maraming mamahaling alak at putahe at sinabing libre daw iyon para sa lahat. Napangisi si James. Alam niyang siya ang may hiling nun. Doon na nabilib ang mga kainuman niya. Nabilib lalo si James sa kanyang sarili at nadala sa kanyang emosyon. Agad niyang kinuha ang mikropono sa harapan at sinabing siya ang dahilan ng mga libreng alak at pagkain. Naghiyawan ang mga tao at tila sinamba si James na parang isang Diyos. Sa isang saglit, biglang siya na ang pinaka makapangyarihang tao sa loob ng nightclub na iyon. Sa gitna ng tugtugan, hiyawan at ingay ng kapaligiran, naging balisa si James. Parang masyadong madali ang lahat ng bagay. Ang Diyos-Diyosan na hawak niya at lagi niyang iniingatan ay nagdulot sa kanya ng kapangyarihan na nagriresulta sa kanyang pagiging gahaman. Umalis si James sa club at dumiretso na para umuwi. Hindi na rin siya pumapasok sa kanyang trabaho dahil hindi naman na niya kailangang kumita ng pera. Binibigay na iyon ng takrari sa kanya. Nawalan ng gana si James sa bawat araw. Mga araw ay naging linggo at lalo lamang lumalim ang kanyang kasakiman sa kabila ng pagkawala ng gana sa kanyang buhay. Nagsimula na siyang maghangad ng mas malalaking bagay. Kotse, negosyo, bahay, lupa, at kung ano-ano pang mamahaling ari-arian. Lahat iyon ay nakamit niya ng walang kahirap-hirap. Ang takrari ay naging isang saklay, ngunit ito rin ang nagbulag sa kanya sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Isang gabi, habang naglalakad siya pauwi, nakaramdam siya ng hindi magandang lamig sa hangin. Ang lungsod ay mas tahimik kaysa sa karaniwan. Ang mga anino ay gumagapang sa papalapit na pagsapit ng gabi. Nilagay niya ang takrari sa kanyang dibdib na animoy, mapoprotektahan siya mula sa takot na kanyang nadarama. Ilang hiling na lang, bulong niya sa sarili. Nabaliwala ang takot ni James nang nakakita siya ng isang sobrang magarbong kotse sa kalsada na ngayon pa lang niya nakita sa talambuhay niya. Makintab ang kulay pula nitong pintura at tiyak na mapapalingon ang mga tao. Mas magarbo ito ng hindi hamak sa kotseng unang hiniling niya. Agad niyang nilapitan ng kotse.
Akin na tong kotse, akin. Bulong ni James sa sarili, sabay himas sa pulang sasakyan habang nakapaloob ang isang kamay sa bulsa kung saan niya inilagay ang takrari. Habang hinahangaan niya ang sasakyan, ay bumukas ang madilim na bintana nito. At laking gulat ni James nang makita ang isang pamilyar na mukha. Gusto mo rin ba ng coaching ito, James? Sabi ng isang magandang babae na siyang may-ari pala ng kotse. Ito rin ang magandang babae na nagbigay kay James ng takrari sa palengke. Siya ang nagbigay ng swerte kay James. Hindi makapaniwala si James na natagpuan niyang muli ang magandang dilag. Nabalot ng maruming pag-iisip si James. Hindi lang ang magarang kotse ang gusto na niyang mapa sa kanya. Pati ang babae ay gusto niyang maging pag-aari na niya. Sa isip lang iyon sinabi ni James pero tila nabasa iyon ng magandang babae. Umiling ito kay James at pinaliwanag na hindi ito dapat hilingin sa takrari. Dahil hindi na ito saklaw ng kapangyarihan ng kahoy na butiki. Nagulat si James pero nagawa pa rin niyang ipilit ang gusto niya dala ng pagiging gahaman. Sinabi ni James na gusto niyang mapasa kanya ang babae na hindi man lang niya alam ang pangalan. Irma. Ako si Irma. Pakilala ng babae kay James na parang nabasa muli ang laman ng kanyang isipan. Pagkatapos noon, biglang hinablot ni James ang braso ni Irma at hinawakan ang takrari. At saka hiniling na mapasa kanya ang magandang dalaga. Tila tumigil ang mundo ng dalaga. Nagulat ito sa ginawa ni James. Bakit mo yun ginawa, James? Tanong ng babae. Biglang nabalot ng kadiliman ng paligid at nagmistulang panaginip ang lahat dahil biglang dumilat si James at nakita niya ang sarili na nakahiga sa kanyang magarang kama sa kanyang malaking bahay na kanyang nakamit. Napapaligiran ng bahay na yon ng mga una niyang hiniling na mga mamahaling kagamitan. Panaginip lang pala ang pagkikita nilang dalawa ni Irma. Nakaramdam siya ng lungkot pero mabilis lang iyong nawala nang may naamoy siyang halimuyak ng mabangong pagkain. Tila may nagluluto. Pero sino? Wala naman siyang kasama sa bahay. Agad siyang bumangon at sinundan ng amoy hanggang sa marating na niya ang kusina. Hindi makapaniwala si James nang makita niya ang isang babae. Nakatalikod ito kay James dahil nagluluto ito pero alam niya na si Irma ito. Kaya tinawag niya ang magandang babae. Irma, ikaw yan, di ba? Hindi lumingon ng babae pero sumagot ito. James, gising ka na pala. Naghanda ako ng almusal mo. Maupo ka na muna ron sa kainan. Tuwang-tuwa si James. Nakamit na niya ang lahat mula sa kagamitan, sa status at pati na rin sa taong magmamahal sa kanya. Iyon ang kapangyarihan niya. Sa tingin ni James ay kompleto na siya. Kompletong-kompleto na. Naupo na siya sa may hapagkainan na may yabang sa sarili na akala mo'y pinaghirapan niya ang lahat ng kanyang ginhawang tinatamasa. Habang hinihintay niya si Irma ay dinukot ni James ang takrari sa kanyang bulsa.
Pinagmasdang maigi ang kahoy na butiki. Baliwala na sa kanya kung gagana pa ito o hindi dahil wala na nga siyang mahihiling pa. Kompleto na talaga siya. Pero sa huling pagkakataon ay gusto niya pa itong masubukan. Tinawag niya si Irma para utusan. Irma, handa na ba yung almusal? Halika nga muna rito sandali. Irma? Irma? Pero hindi sumagot si Irma. Tumayo si James para puntahan si Irma sa kusina at nakita niya itong umiiyak. Tinanong niya kung bakit umiiyak si Irma. Nakayuko lamang ito at tila ayaw ipakita ang kanyang mukha kay James. Irma, nandito ako para sa'yo. Sabihin mo sa akin kung anong bumabagabag sa'yo. Nandito lang ako. Napatigil sa pag-iyak si Irma habang unti-unting hinawi ni James ang kanyang buhok. Napasigaw si James nang makita niya ang mukha ni Irma. Dahan-dahang natutunaw ang balat na parang kandila at nakikita na nga ang bungo ng magandang dalaga. Napalayo si James at tinanong kay Irma kung ano ang nangyayari. Hindi na makapagsalita pa si Irma dahil pati ang dila nito ay natanggal na rin. Balak sanang dalhin ni James si Irma sa ospital pero hindi niya alam kung paano ito kukunin dahil nagkalasog-lasog na ang naaagnas na katawan ng magandang dalaga. Nawala sa balanse si Irma at natabig ang kawali na may mantika na siyang sumagi sa apoy ng kalan. Mabilis kumalat ang apoy. At bago pa makahiling na iligtas si James ng takrari, ay nakulong na ito sa kanyang bahay na nilamon na ng malaki at walang patawad na apoy. Liham ng gabi. Liham ng gabi. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lahat ng nakasanayan ay hindi na pwedeng magbago. Maraming bagay sa mundo ang magugulat ka na lamang dahil ang inakala mong wala ng pag-asa ay nagagawan pa pala ng paraan. Naniniwala ba kayo gaya ng isang wasak na gamit ay maaari pang makumpuni at muling mapagana ng tama? Ganyan din marahil ang para sa isang tao na inaakala mong hindi na magbabago ay meron palang darating para ayusin ang kanyang liku-likong buhay. Ang inyong mapapakinggan ay ang kwento ng isang lalaki na mapagmahal. Siya si Richard. Maaaring nagagalit subalit nagtataglay ng kakayanang magbigay ng unconditional love. Kilalanin natin siya at ang kanyang kapatid na si Rick. Nakabaliktaran ang kanyang ugali. Ano kaya ang magagawa ni Hannah para sa magkapatid? Pakinggan natin ang kwento na maaaring magbigay sa atin ng lakas para huwag mawala ng pag-asa. Dahil sabi nga hindi pa tapos hanggang hindi pa talaga natatapos at hindi pa huli ang lahat.
Dito lang ito masusundan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Richard, 42 years old sa ngayon. Nangyari ang ikukwento ko noong nasa edad 35 lamang ako. Kaya ang kwento ko po ay naganap itong taon nang nakakalipas. Nagtatrabaho po ako noon hanggang sa ngayon sa isang pagawaan ng beverages. Nasa edad 20 ako nang mawala ang tatay namin at sa sumunod na taon naman ay nawala na rin si nanay. Dalawa lang kaming magkapatid, ang bunso ay si Rick. Ako na ang nag-aruga kay Rick noong mawala si nanay at tatay. Kaya mahal na mahal ko ang kapatid ko na yon. Hindi ko siya pinababayaan kahit na noong makatapos siya ng pag-aaral at nakapagtrabaho. Ako ang tagapagtanggol niya sa tuwing mapapaharap siya sa gulo. Ganun ko po kamahal ang kapatid ko. Wala po kong hindi gagawin para makita ko na maayos siya, Papa Dudut. Pero minsan po ay mali din pala ang pagbibigay ng sobrang proteksyon. Kasi naging spoiled si Rick at naging matigas ang kanyang ulo. Alam ko din naman po na mahal din naman ako ng kapatid ko, yun nga lang nagsinungaling siya na kunwari mangangako sa akin pero hindi naman niya gagawin. Kaya mula noon ay hindi ko na siya masyadong kinakampihan. Pero palagi ako nagpapaalala sa kanya. Hindi din po palaway si Rick pero ang kakulitan niya ang madalas na nilalapitan ng gulo. Hindi naman po sa pagmamayabang ay may kagwapuhan po ang kapatid ko. Sinasabi ng mga tao na nagmana daw sa akin ang itsura niya. Masaya naman pong pakinggan, pero ang mga papuri sa itsura ang nagiging problema ko kay Rick. Dahil sa itsura niya ay masyado siyang playboy, noong bata-bata siya ay 3 o 4 na babae ang pinagsasabay niya. Gaya nga po ng sinabi ko, Papa Dudut, alam kong may kasalanan ako kung bakit napakatigas ng ulo niya. Papa Dudut, may palagi siyang kinikwento sa akin na isang babae. Hindi niya daw makuha-kuha kaya na-challenge siya. Hindi niya kahit kailan ipinakilala sa akin ang kinikwento niyang babae na matagal-tagal na daw niyang nililigawan. Hanggang isang araw ay mayabang siyang nagkwento sa akin. Bakit ngayon ka lang? Mamaya ako nakukwento kuya, kain muna tayo. Gutom na ako eh. Ayun na, naghain na ako. Kakain na sana ako mag-isa. Grabe si kuya ko, hindi ako hihintayin. Ano, mamumuti na naman ang mga mata ko kaya hihintay sa'yo. Kahapon na lang, 9:00 ka na umuwi. Pasensya na kuya, overtime eh. Ano ba ino-overtime nyo? Trabaho. Alam kong trabaho. Ibig kong sabihin, wag na nga, kumain na tayo. Mabuti pa nga kuya. Nasaan pinggan ko? O bakit, hindi ka makakuha ng pinggan mo? Kuya naman, maghahain di pa kinumpleto. Ano, titiwangwang na naman ang pinggan mo dyan, kakaintay sa'yo. Okay na kuya, kukuha na ako ng pinggan ko. Kain na tayo. Hindi ka man lang ba magdadasal? Bakit ako lang? Nagdasal na ako kanina bago ka dumating. Okay na kuya, magdadasal na. Amen. Anong dasal yun? Sa amin na lang yun kuya. Tara, kain na tayo. Kamusta ang trabaho mo? Ayun, ang dami pa ring inggitero. Umayos ka na nga dyan. Tapos magre-resign ka na naman. Maswerte ka, nakakahanap ka agad ng trabaho. Yung iba nahihirapan maghanap. Ikaw hindi mo pinapahalagaan. Sandali lang kuya. Bakit ako may kasalanan? Sila ang naiinggit sa akin. Palibhasa kasi magaling ako magtrabaho.
Magaling magtrabaho o magaling manguto ng boss? Kuya, iba yung nanguuto sa favorite. Paano ka nga naging favorite? Kasi nga magaling ako magtrabaho. Ewan ko sa'yo. Tigilan na nga natin tong usapan na to dahil iikot-ikot na naman to. Mabuti pa nga kuya. Ang mabuti pa ikwento ko na lang yung nililigawan ko. Sino ba yan? Bakit ba hindi mo ipakilala sa akin? Hindi pa kasi ako sure sa kanya. Ano? Bakit mo nililigawan kung hindi ka pala sure? Kasi nga natcha-challenge ako sa kanya. Hindi niya ako pinapansin. Walang chicks na hindi pumansin sa akin. Isang kindat ko lang, may gusto na agad sila sa akin. Ikaw, napakayabang mo. Huwag ka sanang sagutin yung nililigawan mo. Sorry kuya, huli ka na. Anong ibig mong sabihin? Kasi sinagot niya na ako kanina. O ngayong sinagot ka na, sigurado ka na ba sa kanya? Hindi pa kuya, hindi minamadali yan. Anong hindi minamadali? May relasyon na kayo. Paanong relasyon? Wala pa naman nangyayari sa amin. Yang utak mo talaga? Ewan ko ba kung anong masamang hangin ang kumokontrol dyan at ganyan ka mag-isip? Huwag kang mag-alala kuya. Siyempre babalitaan kita lagi tungkol sa relasyon namin. Ikaw nga umayos ka na sa mga babae. Kung niligawan mo, siguraduhin mong mahal mo. Mahal ko naman siya. Ultimo pangalan nga, hindi mo sinasabi sa akin. Kasi nga hindi ko pa siya girlfriend noon. Ngayong girlfriend ko na siya, sasabihin ko ng pangalan niya. Siya si Hana. Waitress siya. Sana lang siya na ang magpapatino sa'yo. Si kuya naman. Sobra ka naman sa magpapatino. Para namang loko-loko ako. Ikaw ang nagsabi niyan. Alam mo kuya, kumain na tayo. At magpahinga ka na. Kasi pagod lang yan sa trabaho. Basta, umayos ka na sa girlfriend mo. At ipakilala mo sa akin yan. Oo na kuya, kain na. Mabait naman ang kapatid ko, Papa Dudut. Medyo may kapilyuhan nga lang. Pero pinagsasabihan ko din naman siya na hindi biro ang pag-ibig. Hindi lahat ng tao ay pareho niya ang tingin sa pag-ibig kaya dapat niyang seryosohin ang bagay na yon. Sinabi ko sa kanya na ang pagkakaroon ng relasyon ay para mas makilala ang isa't isa. Dapat dalawa sila at hindi pwedeng isa lang sa kanila ang totoo sa relasyon. Laging kasama ang payo na yon. Sa tuwing hapunan namin kapag nag-uusap na kami ay kilalang kilala ko ang kapatid ko. Kaya alam ko kung kailan siya nakikinig at kung kailan hindi. Kaya hindi din ako tumigil ng pagpapayo sa kanya hanggang hindi ko nararamdaman na seryoso na siya sa mga sagot niya. Hanggang isang araw ay may ikinuwento siya sa akin na talaga namang medyo kinagalit ko. Kuya, kumakain ka na? Oo, Ba't di mo kayo hinintay? pasado 8:00 na oh. Nagugutom na ako. Tsaka kakasimula ko palang kumain. Ayos, may dala akong lechong manok dito. Anong meron? Manok nga. Tigilan mo ako sa pamimiloso po mo ha. Anong meron? Bakit ka bumili ng manok? Init ulo? Monthly period? Alam mo, kung sinagot mo na yung tanong ko, tapos na tayo sa topic ng manok na yan. Kuya naman? Walang okasyon, bumili lang ako. Hindi mo naman paborito ang lechong manok, di ba? Nag-crave kasi ako kaya napabili ako. Titikman ko lang. Sana sa lechong manok ka lang ganyan. Sana hindi mo ginagawa sa tao yan. Ang alin? Yan, kukunin mo kahit di mo gusto dahil gusto mo lang matikman. Ano to kuya? May tinutumbok ka ba? Oh, alam mo naman pala eh. Kuya, iba naman ang babae. Huwag mong ikumpara sa manok. Hindi yung manok ang comparison ko. Yung titikman mo kahit hindi mo gusto. Kuya naman, kumain na nga tayo. Amen. Oh, let's eat. Ayan, tigkalahati tayo. Huwag marami, hindi ko naman mauubos yan. Okay, alam ko paborito mo yung leg. Kaya sa'yo na yung 2 legs. Sa akin na tong wings. Salamat. Kuya, Oh, ano? ang tagal na nung naghiwalay kayo ni Ate Bridget. Wala ka pa bang bagong liligawan? Darating ako doon. Iba kasi ako sa'yo. Gusto ko munang mahanap yung tingin ko para sa akin bago ako pumasok sa isang relasyon. Bakit nabalik na naman sa akin ang topic? Wala akong sinasabing ikaw. Bakit ka guilty? Kainis naman si kuya eh. Anyway,
Gusto mo may pakilala ako sa'yo? Maganda siya at sexy. Ang hinahanap ko yung makakasundo ko. Hindi ako dumedepende sa itsura. Hay nako kuya, nagmamagandang loob na nga ako, tinitira mo pa ako. Kumain na nga lang tayo. Ako naman ang magtatanong. Kamusta yung girlfriend mo? Alam mo, ilang buwan na din kayong magkarelasyon. Baka naman pwede mo nang ipakilala siya sa akin. Wag na kuya, di pa naman ako sure sa kanya eh. Ayan ka na naman eh. Ang pangit naman kasi ng pakilala ko ng pakilala sa'yo, pero hindi naman nagtatagal ang relasyon namin. Kaya mas maganda kung ang ipapakilala ko sa'yo, yung sigurado na ako. Paulit-ulit tayo, Rick. Sinabi ko na sa'yo na kung di mo gusto, wag mong paasahin. Kalimutan mo na yon kuya, wala na naman kami. Anong wala na kayo? Split, break, hiwalay. Ano? Ilang buwan pa lang kayo? Mahigit 2. Wow, parang proud ka pa ha? Kasi naman kuya, siya ang pinakamatagal ko na nakarelasyon. Yung iba 1 buwan mahigit lang nagtatagal. Ano na naman ang dahilan at naghiwalay kayo? Wala lang, Anong wala lang? Ayusin mo nga yung sagot mo. hindi kami compatible. Wow! Galing talaga sa'yo yung salitang compatible? Kasi naman may mga gusto siya na ayaw ko. Tulad ng ano? Madami. Sa dami nun, siguro may masasabi ka kahit isa. Basta kuya. Sagutin mo nga ako. Gusto niya kasi ako ipakilala sa mga magulang niya matapos na may mangyari sa amin. Ano? May nangyari na sa inyo? Oo, Hiniwalayan mo matapos na may mangyari sa inyo? hindi naman yun ang dahilan. Ang dahilan nga yung gusto niya akong ipakilala sa magulang niya. Natural lang naman yun. Bakit ayaw mo? Mamaya pikutin pa ako. Alam mo, yung utak mo talaga. Humingi ka ng tawad sa kanya. Wag na kuya, wala na kami, okay na kami. Ganun lang yun sa'yo. Naiinis ako sa'yo, Rick. Kuya, relax ka lang. Baka pwedeng tapusin na muna natin ang pagkain. First time kong nagalit sa kapatid ko ng ganon, Papa Dudut. Hindi ko kilala ang sinasabi niyang babae na si Hana. Pero ayoko nang ginawa ni Rick dahil parang ginawa niyang parang laruan lang si Hana. Kahit nagagalit na ako ay nanaig pa din ang katigasan ng ulo ni Rick. Ayaw niyang sundin ang utos ko na humingi siya ng tawad kay Hana. Kaya sa sobrang galit ko ay hiningi ko ang kinakaroonan ni Hana. Sabi ko na ako na lang ang pupunta sa kanya para ihingi ng tawad ang pangit na ginawa ng kapatid ko. Mahal ko ang kapatid ko, Papa Dudut, kaya ako na ang gagawa ng paraan para ayusin ang mga gusot na pinapasok niya na hindi na niya kayang labasan ng maayos. Dahil nga sa ginawa ng kapatid ko ay inalam ko ang kinakaroonan ni Hana. Subalit hindi pala alam ni Rick kung saan ito nakatira. Sa panahon na niligawan niya at naging girlfriend ay hindi niya man lang inalam kung saan ito nakatira para man lang daw dalawin ng formal. Kaya sa restaurant na pinagtatrabahuhan ni Hana ako pumunta. Nang naroon ako sa restaurant ay ipinagtanong ko kaagad kung sino si Hana. Nung may turo sa akin ay may kung anong hiya ang kumalabit sa akin. Parang natakot ako na kapag nalaman niya na ako ang kapatid ng lalaki ng loko sa kanya ay mas magalit pa siya sa kapatid ko at sa akin. Kaya hindi ko muna tinuloy ang pakay ko na paghingi ng tawad para sa kapatid ko. Sa halip ay dinaan ko muna sa mga maliliit na usapan para mas maging kampante kami sa isa't isa. Sinabi ko sa sarili ko na kailangan siguro muna ng oras at tamang panahon bago ko siya kausapin. Kaya mula noon ay kinaibigan ko si Hana. Sa tulong naman ng kaibigan niyang si Becca ay mas naging malapit kami sa isa't isa. Ewan ko kung bakit ang gaan kaagad ng tingin sa akin ni Becca. Kesyo napakabait ko daw. Nung una'y inakala ko na baka nagkakagusto sa akin si Becca. Pero iba ang asta niya, Papa Dudut. Hindi yun ang pakay niya kung bakit siya magiliw sa akin. Hanggang isang araw nang dumalaw ako ay aksidente kong narinig ang usapan ni Hana at Becca.
Nagyayaya si Richard mamaya. Ano, sasama ba tayo? Siyempre naman. Wow ha! Ikaw talaga basta libre ang bilis mo, no? Uy, hindi naman basta libre lang ha. Isa pa sa dahilan dahil napakabait nung tao. Paano mo naman nasabi? Mag-iisang buwan pa lang natin siya nakilala. Tsaka nung unang araw na pumunta siya dito, doon pa lang siya naging regular customer. Bakit kaya? Bakit nga ba? Nagtataka ka pa. Siyempre dahil lagi niyang gustong makita ang kagandahan ko. Alam mo, dyan ako nagtataka. Napakasuplada mo naman, pero bakit biglang ang bait mo kay Richard? Kasi nga mabait siya. Sinusuklian ko lang din ang kabaitan. Mabait o crush mo? Pwede rin naman. Pero wala akong nararamdaman sa kanya eh. Ang tingin ko sa kanya parang kuya. Napakabait, maalalahanin, caring. Tama ka naman. Kaya nga gusto ko magkaroon siya ng girlfriend yung hindi siya lolokohin. In fairness sa'yo, parang ang tagal nyo nang magkakilala kung makapagbigay ka ng sobrang concern. Aba, totoo naman. Deserve niya ng isang mabuting babae. Hindi ikaw yon. Hindi nga. May mas bagay sa kanya. Aba, at nahanapan mo din siya ng kamatch. Oo, kaso hindi ko pa nakakausap yung kamatch niya kung okay ba. Ay, mahina ka palang fairy godmother eh. Kakausapin ko na nga siya. Sana lang nga tama kasi iniisip mo kay Richard. At sana hindi siya manloko ng babae. O ayan ka na naman. Sabing kalimutan mo na yung hunghang naman lolokong lalaki na yun eh. Bigla ko lang naalala. Huwag mong isipin na lahat ng lalaki kapareho nung lalaking yun. May mga matitino pa din dyan sa paligid. Oo nga. Gusto mo i-demanda natin? Sus, ano namang ikakaso natin? Oo nga no. Kaya sabi mo nga, ibauna natin siya sa limot. Pero alam mo, kung may kaso lang sa mga laruan ng tingin sa babae, siguro ang tagal na sa kulungan ng Rick na yun. Hana, Becca. Richard, kadarating mo lang? Ha? Hindi. Nadinig mo ang usapan namin? Hindi naman lahat. Pasensya ka na dito kay Becca ha. Bakit? Kung nadinig niya mga sinabi ko, totoo naman lahat yun. Nadinig mo ba yung mga papuri ko sa'yo? Ha? Oo, salamat Becca. Siyempre, malakas ka sa akin eh. Inuuto mo na naman si Richard. Hindi mo kailangan gawin yan kasi o-order naman yan. Alam mo, ihatid mo na siya sa table. Oo nga, tara Richard. Sandali, may gusto sana akong sabihin eh. Ano yun? Tungkol sa napag-usapan niyo dun sa... Rick? Ah, yung siraulong lalaki na yon. Nadinig mo pala. Napakasama ng ugali nun. Uy, kalimutan na siya 'di ba? Sorry, hindi kasi maalis sa isip ko yung ginawa niya sa'yo. Becca! Ay, sorry, nabigla lang ako. Alam ko ang ginawa niya. Kaya ako nandito para iingi siya ng tawad sa nagawa niya. Bakit ikaw ang nanghihingi ng tawad? Bakit hindi siya? Oo nga, napakaduwag talaga nung lalaking yun. Inutusan ka pa. Pagpasensyaan niyo na sana siya. Teka, bakit ba sobrang concern mo sa kanya? Ano mo ba siya? Abogado ka ba niya? Kapatid ko siya. Ano? Pasensya na, hindi ko nasabi agad. Natakot kasi ako na baka ipagtabuyan niyo ako noon pag nalaman niyo ang pakay ko. Nagpakilala ka pala para manloko. Parehong-pareho kayo ng kapatid mo. Becca, ikaw na bahala dyan. May pupuntahan lang ako. Sandali, Hana! Nagalit si Hana sa akin, Papa Dudut, at hindi ko naman siya masisisi. Tama naman siya na parang niloko ko din siya pero hindi yon ang intensyon ko. Alam ko naman na mali din na bakit ako ang humingi ng tawad sa kagagawa ng kapatid ko pero sa katigasan ng ulo ng kapatid ko. Kaya ako lang naman nagawa yon. Hindi ko sinisisi ang kapatid ko kasi ang mali ko naman ay sana hindi na ako natakot nung una pa lamang at sinabi na agad ng diretso kay Hana ang gusto kong sabihin. Wala pang isang buwan ay naging malapit ang magkaibigan sa akin. Kaya mas lalo akong nasasaktan ngayon dahil ayokong masira ang pagkakaibigan naming yon, Papa Dudut. Nung umalis si Hana ay pinigilan ako ni Becca na habulin siya. Kinausap na lang ako ni Becca na palipasin ko muna ang galit ni Hana.
Kilala daw niya ang kaibigan niya kaya mas mabuting bigyan muna ito ng espasyo. Pag maayos na muli ay kakausapin niya ito para naman makipag-usap sa akin at pakinggan ang mga gusto kong sabihin. Pasalamat talaga ako at nandun si Becca at merong namagitan sa amin ni Hana. Oh, ayan ang kape mo. Bakit ka ba nagyaya dito sa coffee shop? Hindi pa tayo sumusweldo ha. Hello! Siyempre, may budget ako ng pakape paminsan-minsan. Huwag ka nga. Kilala kita, hindi ka man lilibre kung wala kang sasabihin. Pinagkape mo pa talaga ako, kaya mas lalo akong kinakabahan eh. Ano ba? Gusto ko lang na makapagkwentuhan tayo. Lagi naman tayo nagkukwentuhan doon sa resto ah. Okay, edi gusto ko lang makapagkwentuhan tayo ng hindi dun sa resto. Okay na ba yon? Ayan oh, umiinit ang ulo mo. May sasabihin ka no? Ano yan? Wala nga. May boyfriend ka na? Bakit hindi mo muna pinakilala sa akin para makilatis? Umabot ka na kaagad dyan sa boyfriend ha? Wala lang. Ayoko kasing lokohin ka din, gaya ng ginawa sa akin. Ayun, dun din talaga pumunta ang usapan. Ayoko lang kasing mangyari sa'yo ang nangyari sa akin. Salamat. Hayaan mo pag pinagsabihan mo ko, makikinig ako sa'yo. Oo na, ako na yung hindi nakinig sa'yo. Kasalanan ko na. Hoy, wala akong sinasabing kasalanan mo, biktima ka rito. Ay, huwag na nga natin pag-usapan yan. Tamo to, ikaw ang nagsimula eh. Oh, kaya tapusin na natin. Happy thoughts na lang. Well, bilang nasabi mo na lang din naman yan, kaya sasabihin ko na ang pakay ko. Sabi na eh. So ano nga? Hana, bigyan mo naman ng chance makapag-explain si Richard. So abogado ka na niya ngayon? Hindi naman. Mabait naman yung tao eh. Pakinggan mo lang. Sino ba naman kasi hindi magagalit sa ginawa niya? Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag yan. Mas mabuti pa siguro kung sa kanya mismo manggaling ang paliwanag. Sige, kakausapin ko siya. Pero asa ka pa. Hindi na magpapakita yun. Pareho yun ang kapatid niya. Mga duwag sila. Pero kung makikita mo siya, kakausapin mo ba? Uy, kakausapin mo ba siya? Ang kulit mo, oo na nga. Hana, Bakit ka nandito? Inimbita ko siya. Bakit? Oh, sabi mo kanina kakausapin mo siya. Kaya mag-usap na kayo. dito ka na lang Becca. Dapat mo din madinig ang sasabihin ko. Sure ka? Oo, hihingi ako ng tawad. Pero hindi na dahil sa ginawa ng kapatid ko. Tama kayo. Siya ang gumawa ng kasalanan kaya dapat siya ang humingi ng tawad. Pero hihingi ako ng tawad ngayon dahil sa nagawa ko. Hindi ko gustong magsinungaling. Tuwing magkikita-kita tayo, gusto ko nang sabihin ang gusto kong sabihin. Pero naduduwag ako. Tama na naman kayo. Nasa amin na ata ang pagiging duwag. Naduwag akong magsabi kasi natatakot ako na baka mabigla kayo at magalit. Hindi pa ganun kahaba ang pagkakakilala nating tatlo. Pero napakahalaga ng pagkakaibigan na to para sa akin. Ayokong masira yun. Sana mapatawad niyo ako. Okay. Ano? Okay, pinapatawad ko na siya. Salamat, Becca. Hana, Ano na naman? humihingi ng tawad si Richard. Sige na, pinapatawad na din kita. Kasi inamin mong pagkakamali mo. Salamat, Hana. O ayan, so okay na uli tayong tatlo ha. Richard, lagi ka na uli kakain dun sa resto ha. Oo naman. Let's drink to that. Ay wait, wala kang kape Richard. Oo nga, sandali, order ako. May gusto pa ba kayo? Okay na kami. Mula noon ay naging okay na ulit kaming tatlo o papadudot. Dahil din sa nangyari ay mas lalo kaming naging close sa isa't isa. Hindi na rin nila inintindi si Rick kung ayaw man nitong magpakita at humingi ng tawad. Basta maayos kaming tatlo ay okay na sa amin yon. Hinayaan ko na lang din si Rick papadudot, mahal ko kasi ang kapatid ko. Kaya hindi ko kayang magalit ng matagal. Pero syempre, hindi pa din ako humihinto ng pagpapayo sa kanya.
Si Becca nakakatuwa talaga siya kaya aliw na aliw din ako sa kanya. Para ko siyang kapatid na babae. Bilang wala naman akong kapatid na babae. Pero si Hana, hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko, parang nahuhulog ako sa kanya. Pero pinipigilan ako ng sarili ko dahil ayokong masira ang pagkakaibigan namin kung ipupursige ko itong nararamdaman ko. Kaya pinigilan ko ito at nakontento na lamang sa pagkakaibigang meron kami. Akala ko noon ay magiging maayos na ang takbo ng lahat sa amin kahit na wala na silang pakialam kay Rick. Na mula noon ay hindi pa nagpapakita kay Hana. Si Hana naman ay hindi nagpupunta sa bahay dahil ayaw niya din naman makita si Rick. Pero makalipas ang isang buwan lingid sa kalaman ko, ay may nangyayari pala kay Hana. Hindi pala siya dinatna ng buwan ng dalaw niya. Kinabahan siya kaya ipinayo ni Becca na mag-pregnancy test na lumabas naman na positive. Pero ayaw pang paniwalaan agad ni Hana ang resulta kaya nagpatingin siya sa doktor na kinumpirma na nagdadalang tao nga si Hana. Sa buong isang buwan ay walang ibang nakarelasyon si Hana kundi si Rick, Papa Dudut. Kamusta ang trabaho mo? Okay naman kuya. Wala ka bang nakakaaway? Yung tanong mo naman kuya, parang palaaway ako eh. Hindi ba? Kuya, marami lang naiinis sa akin pero di ako nakikipag-away. Ayun! Inamin mo din na maraming naiinis sa'yo. Bakit kaya? Inggit, ano pa? Wow! Iba talaga tong kapatid ko na to. Oo naman kuya, ibahin mo ako sa kanila. Pasalamat ka walang nagrereklamo sa mga naaagrabyado mo. Matakot ka sa karma. Ay kuya, eto na naman tayo. Mahal kita kaya kita palaging pinagsasabihan. Alam ko naman yon kuya. Kaya makinig ka sa akin. Opo nanay. Sige, magloko ka dyan. Kuya naman, di na mabiro. Seryoso tong usapan, dadaanin mo sa biro. Sorry na. Kain ka na dyan, na-high blood ka na naman. May nililigawan ka ba ngayon? Syempre. Ano, hindi ka na naman sigurado pero nililigawan mo. Ewan ko nga kuya eh. Parang iba tong nililigawan ko ngayon. Parang nahuhulog ako sa kanya. Ibig mong sabihin seryoso ka sa kanya? Parang eh. Anong parang? Hindi ka pa din sigurado? Sigurado nga kuya. Basta ewan, di ko maintindihan. Sana seryosohin mo na, parang awa mo na. Kaso kuya, may problema eh. Ano na naman? Mag-18 pa lang siya. Ano? Menor de edad? Mag-18 na kuya, hindi na minor de edad yun. Kahit na! Ano na naman ba yung pinasok mo? Tao po! Richard! Sino yun? Malay ko, ikaw hinahanap eh. Sino yan? Kami to, Richard! Si Becca at Hana. Kuya, si Hana ba yan? Pag tinanong sabihin mo wala ako ha. Kayo pala, tuloy kayo. Pasok muna kayo, dito tayo mag-usap sa loob. Sandali, ikukuha ko muna kayo ng maiinom. Wag na. Sigurado kayo? Oo. May sasabihin lang si Hana. Nandyan ba si Rick? Ha? Oo, nasa kwarto niya. Papatawarin mo na ba si Rick? Salamat naman. Richard, gusto ko sanang sabihin na buntis ako. Ha? Si Rick lang naman ang... Sandali! Bakit mo ibibintang sa akin yung pinagbubuntis mo? Ang tagal na nung may nangyari sa atin ah. Oo, ang tagal na. Lampas 1 buwan na. At saktong 1 buwan na ang dinadala ng kaibigan ko. Kuya, hindi ko alam ang sinasabi nila. Malay ko ba kung sino-sino nakasiping mo? Rick, huwag kang bastos! Kuya, pinagbibintangan ako. Paano hindi ako magiging bastos? Halika na, Becca. Sandali, papanagutin natin yung mayabang na yan. Hindi na kailangan. Kaya kong buhayin ang pinagbubuntis ko. Sandali, Hana. Pag-usapan muna natin to ng mahinahon. Hayaan mo na sila kuya. Naghahanap lang na masisisi ang mga yan. Hoy, hambog! Kung wala kang paninindigan, wala kaming magagawa. Pero wag mong pagsasalitaan ng kung ano-anong kaibigan ko. Tara na, Hana! Sandali, Hana, Becca. Ano ba tong ginawa mo? Naniwala ka naman sa mga yun. Kumpara sa'yo, mas maniniwala ako sa kanila. Ano kuya?
Totoo naman, puro ka kasinungalingan. Kuya, ano bang sinasabi mo? Pananagutan mo ang ginawa mo kay Hana. Hindi kuya, hindi naman akin yun eh. Makipag-ayos ka sa kanila. Bawiin mo lahat ng sinabi mo tapos ayusin mo yung gusot na ginawa mo. Hindi kuya, hindi mo ako mapipilit gawin yan. Kung yan ang gusto mo, pasensya na. Hindi kita susundin. Rick! Saan ka pupunta? Bumalik ka dito! Rick! Papadudo tuluyang umalis ng bahay si Rick. Bumalik siya kinabukasan habang nasa trabaho ako para kunin niya ang mga gamit niya. Tinakbuhan niya ang isang problema sa paggawa na naman ng isa pang problema. Itinanan niya ang minor de edad na girlfriend niya na kahit pangalan ay hindi ko nalaman. Inihintay ko na lamang na puntahan ako ng mga magulang ng babae para sabihing nakademanda ang kapatid ko. Pero walang nagpunta. Siguro itinanggap na rin ng mga magulang ng babae ang ginawa nila. Panatag na ako at hindi idinemanda ang kapatid ko. Ipinagdasal ko na lamang na magseryoso na siya. Pero hindi ko din naman pwedeng pabayaan ang ginagawa niya kay Hana. Kaya ayun na naman ako humingi ng tawad para sa kapatid ko at nangako ako na hindi ko sila papabayaan ng magiging anak niya. Mula ng araw na yon ay parang nagpakaama na ako sa magiging anak ni Hana. Dahil doon ay mas lumalim ang relasyon namin ni Hana. Hindi na lamang ako basta tumulong kundi isang taong nagmamahal sa kanya. Kaya hindi ko din sinayang ang mga oras. Pero bago ko sinabi kay Hana ang pakay ko, ay sinabi ko muna sa kanya na anuman ang maging desisyon niya ay sana'y huwag niyang ipagkait na tulungan ko sila ng magiging anak niya. Kahit naguguluhan ay sumang-ayon siya, Papa Dudut. Kaya tuluyang ko nang sinabi na gusto ko siyang pakasalan at panagutan ang batang dinadala niya. Nung una ay tahimik lamang si Hana hanggang sa tinanggap niya ang aking proposal. Kaya masaya kaming nabuhay noon sa bahay na nakatira si Hana. Oh, dahan-dahan ka. Ito naman, parang sinasabi mo na wag na akong kumilos. Mabuti na yung maingat. Siyempre naman kailangan kong gumalaw-galaw. Nakakamanas daw pag hindi gumagalaw. Ganun ba? Oo, kaya bukas sabayan mo ako maglakad sa labas. Bakit sa labas pa? Dito na lang sa loob ng bahay. Ano ka ba? Baka mahilo ko kakaikot dito sa bahay. Kasi baka mamaya kung anong mangyari sa inyo ni baby. Huwag kang masyadong mag-alala. Normal lang sa buntis ang kumilos. Baby, kailan ka ba lalabas? Sana lumabas ka na bago maubos ang leave ni tatay ha. Gusto ko kasi nandun ako pag lumabas ka na. Ayan, sumipa. Nadinig ka. Opo daw. Ang bait naman ng baby ko. Ano na nga bang ipapangalan natin? Ang tagal na natin nag-iisip. Wala pa tayo napapagdesisyonan. Gusto ko sa letter R din nagsisimula ang pangalan niya. Richard Jr.? Wag Junior. Teka, ayaw mo ba ng Rick II? Richard naman. Sorry, tinanong ko lang naman baka okay sa'yo. Kung ayaw mo, kalimutan mo ng sinabi ko. Huwag kang ma-stress, baka kung mapano pa si baby. Hana! Richard! Pasok, Becca! Good morning! Wala ka bang pasok? After lunch pa ako, kaya pwede pa ako mag-lunch dito. Naku, oo nga pala, di pa ako nakakaluto. Magpapadeliver na lang ako. Magluluto na lang ako. Mabilis lang naman at maaga pa. Naku, kaya nga ako nagpunta rito para makipagkwentuhan, tapos magbibisi-bisihan kayong dalawa. Huwag nyo nang isipin yung pagkain. Eto, may dala ko rito. Binili ko dun sa may kanto. Ay, masarap ang pagkain dun. Dun nga sana ako magpapadeliver eh. Akin na, ihahain ko na para makakain na tayo. Excited ka ba? Ang aga pa. Oo nga, magkwentuhan muna tayo. Kumusta kayo? Okay naman. Eto, excited na kay baby. Ewan ko ba dyan? Minamadaling lumabas si baby. Buti na lang hindi nakikinig sa kanya.
Tapos yung kotse, nakita ko ang daming bag, parang may maglalayas. Mga gamit ko daw pala yon para nakahanda na kung sakaling manganganak na ako. Ding, pasensya ka na sa nanay at tatay mo, ha? Sinong Ding? Kaloka, di si baby. Teka, bakit Ding ang tawag mo? Ding! Short for Carding, na short for Ricardo. Ricardo? Oo, Tagalog ng pangalan mo. Richard, Ricardo. Sandali, hindi ba yun ang naisip nyo? Alam mo, wala pa kaming naiisip eh. Pero gusto ni Richard, sa letter R nagsisimula. Pero in fairness sa Ricardo. Ano sa palagay mo? Bakit ba hindi natin naisip yun? Magandang pangalan yun ah. Bilang ikaw naman ang ninang, kaya yun ang ipapangalan namin kay baby. Akala ko naisip nyo na yun. Kasi ayaw ni Richard ng junior. Bakit nga ba? May kasabihan. Pag junior daw, maaga nawawala. Paniwalain ka naman sa kasabihan? Oh, wala nang bawian ha. Yung ipinangalan na ni Fairy God Ninang ang ipapangalan nyo. Ricardo! Mismo! Maghahain na ako. Excited na sa paglabas ni baby, pati paghahain excited pa din. Mare, ayan, nagpa-practice na ako ha. Hayaan mo na si pare. Gutom na ako eh. Pwede naman tayo magkwentuhan habang kumakain. Kaya sandali lang. Maring Becca, ikaw na munang bahala sa mag-ina ko ha. Dito lang naman kami, hindi naman kami aalis. Nagbibilin ka pa. Mabuti na yung sigurado. Sandali lang. Kumusta sa resto? Okay naman. Si Mr. Tan hindi na kumuha ng kapalit mo. Kasi raw baka mahirapan siyang alisin pagbalik mo. Kita mo naman ha, naghihintay pa rin yung posisyon mo dun sa resto. Pero kulang kayo, kaya nyo ba? Dati naman kahit dalawa lang tayo nagagawa natin. Bakit naman hindi namin magagawa 3 kami ngayon dun? Kung sa bagay. Ikaw, anong nararamdaman mo? Kabuanan mo na. Minsan parang sumasakit pero false alarm lang pala. Ayoko agad magsabi na masakit, pinapakiramdaman ko muna. Kasi baka pag sinabi ko kay Richard, magpanik agad. Alam mo naman yun. Oo nga, napakaswerte mo kay Richard. Ibang-iba talaga siya kay Rick. Pwede ba? Huwag mo nang banggitin yung lalaking yun. Sorry, naisip ko lang naman. Ang bait kasi ni Richard eh. Uy, bakit kang umingiwi dyan? May nararamdaman ka ba? Huwag ka munang maingay, baka magpanik si Richard. Pakiramdaman ko muna. Pero anong nararamdaman mo? Masakit na ba? Medyo. Parang sumasakit. Becca, masakit na. Lalabas na yata. Ha? Sigurado ka? Magpapanik na rin ba ako? Oo, masakit na. Richard! Sandali, malapit na. Malapit na talaga! Lalabas na raw! Ang alin? Manganganak na si Hana! Okay. Ano? Sandali, ilalabas ko yung kotse. Malusog ang sanggol, Papa Dudut. Tuwang-tuwa ako, hindi ko inisip na hindi ako ang ama. Dahil hindi naman iba sa akin ang bata. Hindi nga ako ang ama pero nararamdaman ko ang lukso ng dugo. Kaya alam kong anak nga ni Rick ang batang yon dahil kahawig niya ito noong baby pa siya. Ricardo na talaga ang ipinangalan namin sa kanya at nakuha ni Ricardo ang itsura ni Rick. Ang dasal ko na lang ay huwag sanang ugali na namana niya. Uulitin ko, mahal ko ang kapatid ko. Pero hindi ko siya kukonsentihin pag may mali siya. Anyway, balik na lang tayo kay baby Ricardo. Napaka-cute niya, Papa Dudut. Naluha pa nga ako noong una ko siyang kargahin. Kompleto na kami ni Hana dahil kay Ricardo. Nang matutong magsalita si Ricardo ay alam mo ba, nang una niyang nasambit ay ang salitang tatay. Doon ako naiyak ng sobra, Papa Dudut. Tawa ng tawa sa akin si Hana at Becca. Pero hindi na ako nahiya. Naiyak talaga ako eh. Ako ang kinilalang ama ni Ricardo hanggang sa isang araw may aalog sa maayos na buhay namin. Papa Dudut, hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko ng oras na yon.
Hindi ko alam kung sasaya ba ako o malulungkot. Nagbalik ang kapatid ko, Papa Dudut, at hindi nagtagal ang relasyon niya sa babaeng itinana niya. Dahil may sinamahan itong iba. Ayokong sabihin sa kapatid ko pero sa utak ko ay naglalaro ang sinasabi ko dati na babalikan siya ng mga ginagawa niya. Nakakatakot ang karma kapag dumating ng hindi kahanda. At yun ang nangyari sa kapatid ko, Papa Dudut. Wala siyang kaalam-alam na matagal na pala siyang niloloko ng babaeng minahal niya. Ganun pa man, dahil mahal ko ang kapatid ko ay pinatawad ko siya sa ginawa niya. Hindi ko lang alam kung papaano sasabihin kay Hana at sana'y mapatawad siya nito. Pero parang hindi na importante pa siguro yon. Kasi nakipagkita lamang ang kapatid ko para magpaalam. Pupunta siya ng ibang bansa para doon na magtrabaho. Sa isip ko ay maganda na rin yon para sa ikakatahimik naming lahat. Pero sinabi ko sa kanyang naging sitwasyon namin ni Hana mula nung iwanan niya ito. Nasabi ko sa kanya maliban ang tungkol sa anak niya. Nangako naman siya na hindi siya magiging gusot sa magandang pagsasama namin ni Hana. Hanggang sa nagkahiwalay kami ay umuwi na siya sa tinitirhan niya. At ako naman, ng gabing ding yon ay kinausap ko si Hana. At ayokong maglihim sa kanya tungkol sa pagkikita namin ni Rick. Hana, Oh, nandyan ka na pala. si Ricardo. Ayun, kakapatulog ko lang sa kanya. Napagod siguro, laro ng laro eh. Mamaya ko na siya pupuntahan. Mabuti pa magbihis ka na muna, maghahain ako para makakain na tayo. Mamaya na tayo kumain. May sasabihin muna ako. Ano yun? Halika, maupo ka muna. Ano ba yung sasabihin mo? Parang napakaseryoso naman. Kalmahin mo ang sarili mo ha. Richard naman, lalo akong kinakabahan. Ano ba yun? Nagkita kami ni Rick. Anong kailangan niya? Naghiwalay na sila ng kinakasama niya. Iniwan siya at ipinagpalit sa iba. Richard, bakit mo kinukwento sa akin to? Alam mo naman na hindi ako interesado sa kung ano man ang nangyayari kay Rick. Kinausap ko siya ng masinsinan. Nangako siya na hindi siya manggugulo sa relasyon natin. Anong ibig mo sabihin? Hana, pinatawad ko na si Rick sa mga ginawa niya. Baka pwedeng kalimutan mo na din ang lahat. Ano? Nangako naman siya na hindi manggugulo. Kahit na. Richard, hindi kita mapipigilan kung patatawarin mo siya at kalilimutan ng lahat. Siguro, kailangan naming umalis na dito. Hindi niyo kailangang umalis. Dito tayo, sama-sama. Hindi naman siya uuwi dito. Nagpaalam lang siya sa akin na pupunta na siya sa ibang bansa. Hindi mo na ba mapapatawad si Rick? Matagal ko na siyang pinatawad at kinalimutan. Okay na yun. Gusto ko lang din naman na wala ka nang dinadala sa dibdib mo. Kaya dito lang kayo. Sama-sama tayo. Siguro dun muna kami sa mga tatay hanggang sa makaalis na si Rick. Pasensya ka na. Hana naman, sandali lang. Ayusin muna natin to. Kuya, may kukunin lang ako mga papeles ko. Hana! Maiwan ko na kayo. Hana, sandali lang. Rick, bakit ka nandito? Kuya naman, bahay ko pa din naman to. Teka, may pinag-uusapan ata kayo. Doon muna ako sa kwarto ko. Wag! Sorry anak, halika dun sa kabilang kwarto. Sino yung batang yun, kuya? Kuya! Bakit ako kinabahan nung makita ko yung bata? Kuya! Ano? Sinong batang yun? Anak namin ni Hana. Kuya, wag mo naman akong lokohin. Anak ko ba yun? Wala kang anak. Pwede bang wag mo na naman kaming guluhin? Hana, sandali. Patawarin mo ako sa mga nagawa ko noon. Nagbago na ako. Hindi na ako tulad nung dati. Aalis na kami, Richard. Hana, sandali. Gabing-gabi na, yang bata. Huwag kayong umalis. Sige, kung hindi ka pa handang makipag-usap, ako munang aalis. Dito lang kayo. Ipapakuha ko na lang kay Becca yung mga gamit namin bukas. Hana! Paalam, Richard. Hana! Kuya, anak ko yun. Anak ko yun, di ba? Hana!
Tuluyan ang umalis si Hana, Papa Dudut. Kasama niya ang aming anak na si Ricardo. Si Rick naman ay hindi ako tinigilan hanggang hindi ko sinasabi na anak niya nga ang nakitang bata. Inamin ko din sa kanya at nakiusap siya sa akin na kausapin si Hana at nangako siya na pananagutan niya ang mga nangyari at magiging mabuting tatay kay Ricardo. Papa Dudut, para akong ginisa sa sariling mantika. Hindi ko alam ang gagawin ko. Mahal ko ang kapatid ko at mahal ko sina Hana at Ricardo. Papa Dudut, ipit na ipit ako sa mabigat na sitwasyon. Namayani ang pagiging kuya ko kaya kinausap ko si Hana na makipag-ayos kay Rick. Hindi niya kailangang makipagbalikan. Gusto ko lang ay yung ipakilala niya si Ricardo sa tunay niyang tatay. Lalong nagalit sa akin si Hana, sinabihan ako na hindi niya naman ako pinilit sa responsibilidad para sa kanila ni Ricardo. Ako daw ang nagpilit. Kaya sinabi niya na kung maaari ay layuan na namin silang magkapatid. Para hindi na sila mahanap ay lumayo ang mag-ina nang hindi sinabi kung saan pupunta. Salamat Becca ha. Alam kong baka ikagalit ni Hana tong pagtuturo mo kung nasan sila. Pero ginawa mo pa rin. Hayaan mo na yun. Hindi ko rin sinabi sa kanya na kasama kita kasi hindi papayag yun. Salamat Becca. Matagal din tayong hindi nakapag-usap dahil sa mga nangyari. Sana naiintindihan mo ang ginawa kong pagtatago sa kaibigan ko. Naiintindihan ko yun. Kumusta ka naman ngayon? Okay naman. Tinatanong ka rin naman ni Hana sa akin. Pero dahil hindi naman tayo nakakapag-usap, kaya lagi ko na lang sinasabi sa kanya, okay ka naman. Okay ka ba? Okay na ako Becca. Galit pa ba sa akin si Hana? Mahal ka ng kaibigan ko. Lumayo siya hindi dahil sa'yo, kundi dahil kay Rick. Ay, sorry. Okay lang. Alam din naman ni Rick yun. Nagbago na talaga siya. Nakita ko ang malaking pagbabago niya nang bumalik siya sa bahay. Sana nakita ni Hana yon. Pero alam kong malabo kaya hindi ko na lang talaga ipipilit. Siguro naman mapapatawad din ni Hana si Rick. Sana nga. Ito na ang bahay nila. Sandali ha. Hana? Becca, pasok ka. May inaayos lang ako dito sa kusina. Sandali lang, papalabas na ako dyan. Sinama ko siya. Huwag ka sanang magalit. Maupo ka. Salamat. Maiwan ko muna kayo. Nasaan ba si Ricardo? Nasa kwarto, naglalaro. Sige, puntahan ko muna ang inaanak ko. Nabinyagan na ba si Ricardo? Hindi pa. Kailan ang plano mo? Inaayos ko pa. Napatawad mo na ba ako? Kalimutan mo na yun. Sana mapatawad mo na ako. Kalimutan mo na sabi yun. Kamusta kayo? Kamusta si Ricardo? Maayos naman. Madaldal na siya. Sinasabi pa din ba niya ang salitang tatay? Buong-buo na niyang sinasabi ang mga salitang, "Nasaan tatay?" Hoy, bakit ka umiiyak? Hindi ko alam. Laging tinuturo ni Ricardo ang picture mo. Sinasabi niya, tatay daw niya. Hindi kita ipinagkait kay Ricardo. Ikaw ang kilala niyang tatay. Mahal na mahal ko kayo. Patawarin niyo ako. Matagal na kitang pinatawad. Hindi naman ako nagalit sa'yo. Ginawa mo lang ang kailangan mong gawin. Pero pasensya na. Kasi hindi ko pa kayang patawarin ang kapatid mo. Hana, hindi ko na rin ipipilit. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Pero sana pagdating ng panahon, mapatawad mo din siya. Hindi ko masasagot yan. Panahon na lang siguro magsasabi niyan. Umalis na si Rick. Tumuloy siya sa ibang bansa. Hirap na hirap siya sa desisyon niya pero sinabi niya na dahil mahal niya kayo ni Ricardo, lalayo siya. Ibinili niya kayo sa akin na huwag kayong pababayaan. Sana maging masaya siya sa ibang bansa.
Naniniwala akong darating ang panahon na mapapatawad mo din siya. Para sa ikatatahimik nating lahat, pinapatawad ko na siya. Salamat, Hana. Alam kong dapat siya ang nagpapasalamat sa pagpapatawad mo sa kanya. Pero kung hanggang dun pa lang ang kaya mong ibigay sa kanya, malaking bagay na yan. Salamat, Richard. Saan? Sa lahat. Sa lahat ng ginawa mo para sa amin. Papadudot lumambot din ang puso ni Hana. Kung hindi niya pa handang makita si Rick ay okay na. Ang mahalaga ay yung pagpapatawad niya. Nagulat ako nang sabihin ni Hana sa akin na pwede naming ipakilala si Rick kay Ricardo bilang tatay. Sobrang saya ko noon, Papadudot. Masaya ako para kay Rick, para kay Hana at para kay Ricardo. Pumayag si Hana na ipakilala si Rick kahit sa video call. Sobrang saya ni Rick noon. Umiiyak siya sa sobrang tuwa lalo na noong tawagin siya ni Ricardo ng Tatay Rick. Si Hana naman ay humarap din kay Rick para patawarin siya. Si Rick naman ay nangako na hindi guguluhin ang relasyon namin at laging magpapakatatay kay Ricardo. Sa ngayon ay masaya na rin po si Rick sa ibang bansa, Papadudot. Nagdadalang tao na ang asawa niya. Kami naman ay napakasaya bilang isang pamilya. Si Ricardo ay nag-aaral na tatay pa din ang tingin niya sa akin at tatay din ang tingin niya kay Rick. Siya nga pala, Papadudot, na sundan na rin pala si Ricardo ng dalawa pa dahil sila ay tatay din ang tingin sa kapatid kong si Rick. Si Rica, siya ang sumunod kay Ricardo. Para siyang mini-mini Hana at ang bunso namin na lalaki din na pagkakulit-kulit ay pinangalanan naming Rick Dos. Salamat po, Papadudot, sa pagbasa ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Richard. May buhay na swabe ang daloy at meron ding masalimuot. Pero sabi nga gaano mang kagusot ang isang papel ay laging may katapat na plansya. Hindi man siya may balik na kasing ayos ng dati pero ginawan mo pa din ng paraan para maalis o kung di man ay mabawasan ang gusot. Ganon din sa buhay, kung may pagkakamali ay piniting gawa ng paraan para maiayos muli ang lahat. Madalas kesa minsan ay mahirap, pero walang mahirap sa taong matyaga. Huwag kang magpatawad para may balik ang tiwala. Magpatawad ka para sa kagagaan ng bigat sa iyong dibdib. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papadudot sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.